Usap-usapan ngayon ang nilabas na statement ni Abigail Rait, ang di umano'y naging karelasyon ng yumaong si Kiko Magalona. Hindi na daw kasi nagugustuhan ni Abigail ang mga masasakit na salita na natatanggap nilang mag-ina, lalong-lalo na sa anak nitong si Francesca Rait magmula nang lumantad sila sa publiko at sabihin ni Abigail na si Francesca ang bunga ng umano'y kanilang pagmamahalan ni Kiko Magalona. Marami ang nagulat sa paglabas ng mag -ina. kaya naman hindi maiwasan na hati ang naging reaksyon ng publiko sa ginawang paglantad. Handa naman daw sila sa mga magiging reaksyon ng mga netizens sa kanila. Ngunit ayon kay Abigail, sana naman daw hindi na lang idamay ng mga netizens ang anak na si Francesca dahil wala naman daw kasalanan ang anak nito sa pagkakamaling nagawa niya. Dagdag pa ni Abigail, tao lamang siya katulad ng iba, ay hindi siya perpekto at nagkakamali din. Ngunit sa ginagawang panguhusga sa kanila ng publiko ay parang lumalabas daw siya na ang pinakamasamang tao sa mundo dahil sa nagawa niya. Pag-amin pa nito ay nasasaktan daw siya sa mga balitang naglalabasan magmula ng lumantad silang magina. Ngunit hindi umano niya ito pinapakita sa anak na si Francesca dahil wala naman daw ibang makakapitan ng lakas ng loob ang kanyang anak, kundi siya lamang. Sana po maintindihan niyo po ako bilang isang ina na nagsasalita para sa kanyang anak. For the record, sa lahat ng hindi nakakaalam, Iisa-isahin ko sa inyo. Sabi niyo, planado ang paglantad namin mag-ina, gusto lang sumikat, ginagamit ang pangalan ni Kiko para magkapangalan. Natakbo ako sa barangay election, pondo para sa pagtakbo ay hindi po totoo 'yon. Ako po ay single mom. Binuhay ko 'yung mga anak ko sa paraang alam ko. Naging FA ako, nagtrabaho ako sa call center. Kahit nung pandemic, hindi ko kinakaya na magloko ng mantika, harina, asukal, mataguyod ko lang ang mga bata. Para sa kalinawang po ng lahat, wala po akong pinaglalaban. Nagkataon lang, nagbenta ako ng jersey ni Kiko para suportahan ang karerang tinatahak ng anak ko. Yun lang po yun and the rest is history ordinaryong bata lang po si Cheska na napakadaming pangarap. Mag-isa lang po akong sumusuporta sa kanya. Walang magulang ang hindi kayang gawin ng lahat para sa anak niya. Matapos nito ay nanghingi naman ng dispensa si Abigail sa mga nasaktan nang lumabas sila sa publiko, lalong-lalo na sa pamilya umano ni Kiko Magalona. Ayon kay Abigail, hindi niya pinagmamalaki ang ginawa niyang pagkakasala. Tao lamang siya, hindi perpekto. Kung mali man daw ang ginawa niyang paglabas sa publiko, kasama ang anak na si Francesca, sana daw ay mapatawad siya. Tanging hiling lamang ni Abigail ay sana hindi na daw isali pa si Francesca dahil talagang aalma daw siya upang ipagtanggol ang kanyang anak. Sa pamilya po ni Kiko, nanghihingi po ako ng dispensa sa lahat ng kaguluhang ito. Hindi ko pinagmamalaki ang naging kagkakasala ko. Pero tao lang po ako, hindi ako perpekto. Kung mali man ang paglantad naming mag-ina, I'm sorry. Pero hindi niyo ako kailangan husgahan. Laitin niyo po ako, tanggap ko yon. Pero kung paparatangan niyo, kung anak niya, o anak ko, magsasalita na po ako. Sa huli nanindigan pa din si Abigail na hanggang sa mawala si Kiko ay alam daw niya ang totoong estado nilang dalawa. Yun ay ang hindi siya kabit. Dalaga po ako nung naging kami ni Kiko. Wala akong na-violate na batas dahil single ang marital status ng partner ko na si Kiko hanggang sa kinamatayan niya pinaliwanag sa akin ni Kiko from the start what we are facing. Documents will show. Ipinagpaalam niya yan sa mami ko, sa pamilya ko. Wala kong inahabol. Masyado ng matagal lahat ng nangyari. We are not expecting approval or acceptance, but respect. We are all children of God. I believe we just want all best for our children. Alamin niyo muna ang buong kwento bago niyo siraan ang kanyang pagkatao.